370 sa mga per kilo ng latag dito ng Golden Pompano. 90 pesos sa mga bangus kada piraso. Ayun, malaki rin yung mga 90 pesos, no? Isang piraso ng bangus. At 100 pesos. 110, 120. Isang kilo para kay Boss Lando. Ayan ay ikikilaw. Yung sarap, Buslando. Ikikilaw yan. Yan na naman paninda mo? Oh, Buslando. Pinapaubos na po yung mga isdang tawilis dito, no? O lapad na binebenta po ni Vito dito sa Malabon Fish Market. Per kilo na mga pusit na natagan 200 pesos kilo. Alright, so sa nagtanong na sa atin kay Vendetta, shout out sa'yo Vendetta, meron po tayo dito nakitang pusit na 200 pesos ang per kilo. Ayan. So mga presyo ng gulyasan niya dito ay 160 yung mga kilo at 250 naman po. So datagan niya rito ng mga yellowfin tuna. 160 per kilo ng mga balsa galunggong. So lumot. Ayan po yung 250 na mga per kilo. At ito po yung isdang katsareta. Magkano ating patang kilo? 140. 140 po sa mga isdang katsareta. Tapos mga pusit kalawang po natin ito ay 120. Nanatili talaga mura eh, no? Pangmasa yung presyo. Tumpukan, no? 100 pesos. Grabe naman tumpukan to, napakarami. Masarap ito sa pangat sa Sampalok, no? At 140 po dito yung mga pusit ni Ate Ning, no? Yung mga pusit ball pen. 140 po ang kilo. Grabe, no? Sobrang mura na ng per kilo ng mga pusit natin. Ito yung parrot fish na laging tinatanong sa atin ng ating mga masugid na taga-subaybay na manonood, na hindi niya laging inaabutan kapag tayo ay nagbablog, no? So ayan po, 100 pesos yung mga tumpukan ng mga isdang parrot fish. Ano masasabi mo sa mga dagdag na binigay mo? Masaya na siya. Ayun. Masaya na siya ngayon. Dahil marami siyang dagdag. Ayun. Shout out sa iyo ate. Sana Ayun. bukas bumalik ka ulit linggo. Si ano yun? Si Ate Sheila. Sheila pangalan nun. Napanood ko siya eh. Napanood ko. Ah. Yun nga, ang dagdag niya. Bungad na bungad sa pagbablog ko rito. Talagang inunahan ko talaga eh. Uunahin ko, sabi ko kay paring Agustin para sigurado na mapapanood ang buong buo. Maniwala. Sila ayaw nila maniwala eh. Ayaw nila maniwala na ganon. Malaman ko yung dagdag mo, ubos. Lugi. So 90 pesos po yung per kilo pa rin ng kanyang mga tilapiyang Batangas dito, no? Yan yung mga presyuhan. So shoutout sa iyo Ate Sheila. Salamat sa pagpunta sa So isang magandang buhay po sa ating lahat dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So mag-a-update tayo at aalamin natin yung kanilang mga presyo na latagan at yung mga klaseng ng mga laman dagat, no? I-update natin para sa kaalaman ng ating mga masugid na taga-subaybay o taga-panood sa aking vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So may mga bangos na naman si Boss Maing dito ng mga pandaing. Apat 120 Boss Lando. Apat 120, mas ang baba na ngayon. May lima pa nga. May limahan din na tumpukan. Yun ang ganda, oh. May mga tumpukan si Boss Maing dito ng mga bangus na inyong mabibili, no? Malaki na rin. Malaki na rin 'yan, no? Mga bangus pandaing ni Boss Maing sa Malabon Fish Market. So naglilinis siya at kasama niya dito si Boy Kasoy. Boss Lando. Ano pangalan? Boy Kasoy. Ikaw si Boy Mangga. Kompleto kayo rito. At si Boy Teddy Bear. So, ito naman po yung presyo, no? Nandatag ni Boy Bangus. Meron po siyang 110 na kada piraso, 120. At meron 140 per piraso ng mga latag niya ng bangus. So, may tumpukan din po siya sa halagang 120.
So ayan yung latag ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market ng kanyang mga bangus na binibenta sa ating mga kababayan. At 180, biglang bagsak yung presyo dito ng yellowfin tuna, no? Yan po yung kilo, 180 na po ang kilo ng mga yellowfin tuna, bagsak presyo. So shoutout sa'yo, Jeff. Shout out sa kaibigan ko, Oso. 350 bibigay ko yan. Gusto ko lang. Bawal naman ang kahabahan. Ah, bawal na. Oo. Talagang pinariyan ko na pumunta. Oo nga, Sabado ngayon, di ba dapat wala kang paintaas? Bawal na nga eh. Eh, kaya ka, ibig sabihin, sumusunod ka talaga sa batas. Magkano pa kay Kuya Ricky? Hindi natin yung batas. Ah. Batas nila yun eh. Oo, dapat natin sundin. Mahirap na pag di natin sinunod yan, mahuhuli tayo. Batas ay batas. Pero bawal din magtaas ng damit. Ayun o, 78 naman. bawal yan eh. Pwede naman ganon. Si Boy Mangga. At gusto talaga maraming mahuli sa Boracay. Ang dami doon. Mas mali. Nakabig. Mga naliligo. O di ba? So ito po yung presyo, no? 150 sa mga pusit kalawang. Hindi, dago pa niya ni. Mas maing salamat. Thank you. Alright, so ganito po sitwasyon sa mga latagan at napakamura pa rin po ng bentahan ng mga bangus at dagupan ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. Alright, so dito naman tayo sa latag ni ayan po, 220 sa mga pusit kalawang, 370 sa mga per kilo ng latag dito ng Golden Pompano, 90 pesos sa mga bangus kada piraso. Ayan, malaki rin yung mga 90 pesos, no? Isang piraso ng bangus. At 100 pesos, 110, 120. So ito yung latag dito, no, ng mga isang bangus na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Ito. Yan. Lalatag pa rin to. 90. Ah, 90 rin ang ano. Ang laki, no? So, shoutout sa'yo, Bruno Mars. Shout out. Ayun, thank you. Ng Malabon. Ayun. Shoutout kay Bruno Mars ng Malabon. El, shoutout kay Bruno Mars. Salamat, thank you. At iikot pa tayo at mag-update pa tayo sa mga latagan dito sa lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila, no? So, dito tayo kay Boy Tilapia. 5 araw na nawala at nagbabalik, no? 5 araw ding hindi naliligo. Alright, so dito ay 90 pesos per kilo ng tilapia Batangas ni Boy Tilapia sa Malabon, alias Boy Pogi. Abot kayang halaga. Sa So- 90 mo, pangulam ka na. Ayun, no? So, Shout out kay Mami. shoutout sa inyo, Mami. Good morning. Ayun. Gusto Mami tilapia ako, masarap daw eh. Walang pangulan. Parang nag-excuse lang. Parang Natatawa yung nasa likod mo, Il, eh. Ikaw talaga. Parang Ayun, kita mo, mga customer mo, bumalik na uli. sarap sa feeling ko. Yan. Salamat sa El. Thank you. So, 90 pesos. Ano, sabi ni Boy Putik, Ah, Bruno Mars to ng Malabon. Bruno Mars. Sabi, maligo na lang siya. Ang dungis niya. Nakakatakot pala si Bruno Mars sa personal. Ah. Ang feeling niya, nakakamatay. So, shoutout sa inyo. Good morning, Boy Putik at Boy Tilapia ng Malabon Fish Market. Thank you. So, 90 pesos per kilo ng latag ni Boy Tilapia ng kanyang Tilapia Batangas, alias Boy Pogi. Salamat! Dito na tayo at baybayin natin tong haba ng mga latagan dito, no? So, mga mangga natin dito, manggang hinog at may tumpukan din po ng mga mangga rin dito na hilaw. At isang kilo po ay 60 pesos. Golden Pompano po natin dito ay 350 per kilo at yung mga latag dito ng gulyasan ay 160 per kilo. Thank you po. Ang bait daw. Ito sa inyo, mga madam. Ang palaya tumpok ay 50 pesos, no?
Siyempre, hindi mawawala yung shoutout natin kay Boss Lodi. Yun, so shout out sa'yo. Shout out. Good morning, Lodi. Thank you. Good morning din sa'yo, Boss Lodi. Shout out sa'yo, Moy Moy. Pangiti-ngiti ka lang sa likod, Moy Moy. Shout out. Ayun o. Hanapin nyo lang si Tamoy Moy. Moy Moy Palaboy. Tamoy Moy. Ayun. Tamoy Moy. Si Tamoy Moy. Tamoy Moy. Tamoy Moy. Wow, kung Tamoy Moy, bao eh. Tamoy Moy pala. Moy Moy pala, Moy Moy. Hindi pala Tamoy Moy. Wala ko Tamoy Moy. So yan po yung mga gulay natin dito sa Latagan sa Malabon Fish Market at yung mga nakatali na inyong mabibili. So mga presyohan, no? Salamat! Thank you! At mga lettuce natin, ang isang bugkos ay 25 pesos. Tumpo ka ng sayote ay 40 pesos. So ganyan po yung mga latagan po rito. So makakatipid at makakasulit ka rin sa mga latagan at presyo. 50 pesos, 20 pesos sa kanila mga nakabalot na mga gulay na sakto sa inyong pansaw. 130 sa mga pakpak manok ni Dayan. So manay dito ay 60 pesos, ang presyon ay 120 kilo. At broccoli ay 120 ang per kilo. So yan po yung mga presyo ng mga prutas natin, no, sa latagan po dito sa Malabon Fish Market. At ang mga pongkan po natin 4 pieces ay 50 pesos. Ang pakwan na pula po natin dito ay 140 isang piraso. So wala na yung mga melon dito. Ibig sabihin mabiling-mabili ang mga melon dito sa pwestuhan ni Kuya dito sa Malabon Fish Market. At siya lang kasi ang meron bentahan dito. Ang mga presyohan ng mga melon niya dito, noong nakaraan na bumili tayo, ay 130 to 150. At sobrang laki po ng mga bentahan po dito ng kanyang mga melon, no? So tumpukan ng mga ampalaya ay 50 pesos, 40 pesos. Lettuce ay 15 pesos, no? Yan po yung mga tumpukan ng sayote. Ang mga per kilo ng ampalaya natin ay 90 pesos per kilo. So sa mga naghahanap ng gulay na mga pansaktuhan sa inyo mga gustong lutuing ulam, ay marami rin po kayo mabibiling gulay dito sa Malabon Fish Market. So ganito na yung ating mga naabutan. So mga limango at may mga tunsoy tayo nakita. Bigyan mo ako ng 1 kilo. 1 kilo para kay Boss Lando. Okay. Ayan ay ikikilaw. Yung, sarap. Boss Lando. Ikikilaw yan. Yan na naman ang paninda mo? Oh, Boss Lando, Boss Lando. Pinapaubos na po yung mga isdang tawilis dito, no? O lapad na binebenta po ni Pito dito sa Malabon Fish Market. So ito po yung mga latag dito ng mga tahong. Tapos talaba natin, ayan, matatabang talaba. So mga takalan po dito ay 100 pesos na bentahan po, no? So tumpukan ng mga tilapia. Alright, so yan po yung mga presyo na 150 sa mga latag dito na mga pugita. Ito po yung 200 pesos, no, per kilo na mga pusit na latagan, 200 pesos kilo. Alright, so sa nagtanong sa atin kay Vendetta, shout out sa'yo Vendetta, meron po tayo dito nakitang pusit na 200 pesos ang per kilo. Ayan. Ang tulingan ay 160 at may mga tumpukan din po rito, no? Talagang 50 pesos sa mga latagan po rito. Tulingan 160 ang mga per kilo. Alright, 160. Tumpukan ng mga tilapia, ayan po. Alright, so yung mga presyo doon ng mga pusit na ating nakita doon, ang presyo ay 200 pesos. So, sobrang mura talaga ng mga pusit na latagan po rito. So ito yung mga 140 per kilo. Ito yung mga latag ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market. So mga presyo ng gulyasan niya dito ay 160 yung mga kilo at 250 naman po. So latagan niya rito ng mga yellowfin tuna. 160 per kilo ng mga balsa galunggong. So yun po yung mga latag niya rito at 180 per kilo ng mga pusit kalawang. Alright, so ito yung latag ni Kuya Ricky sa Malabon, mga pink salmon head na inyong mabibili at mga bangus. At may kada piraso rin ng bangus, no? At may pandaing din po dito. Kuya Ricky, magkano pa presyo ng pink salmon? 160 na lang po ang binibigay, no? 180 po yung kanina, ngayon 160 po ang per kilo ng mga pink salmon head na masarap sa sinigang sa miso. Sa pandaing,
180 pa rin po yung mga pandaing. At meron din po siya mga tumpukan ng bangus. Eto, 150 po ang tumpok, no? Ayan. Kuya Ricky, salamat. Thank you. Alright, so yun po yung mga presyo na ating in-update sa latagan ni Kuya Ricky ng mga isda. Malalaki, no? Sariwa. Press na mga hipon, 480 ang per kilo. Medyo mataas ang demand ng hipon ngayon, ha? Ano? Puro bagong. Oo. Pero malalaki naman yung mga hipon natin. 480 ang mga per kilo. Sa baba, magkano? 440 yan, boss. 440 ang mga per kilo. So, yun po yung mga presyo ng mga hipon. At napakadalang na may mga hipon ngayon dito dahil nga mataas ang mga Type 460 presyo, kumuha no? ka na sa O yung Jumbo, 460 binibigay po yung mga hipon po dito, no? So yan po yung latagan ng mga fresh hipon na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Alright, thank you. At dito yung 220 per kilo ng mga pusit. Ito at 250 sa mga pusit lumot. Ayan, 220, oh. So, shout out sa iyo, Bendeta. At nandito tayo sa Malabon Fish Market. Ganito po yung mga presyo ng mga pusit na latag po dito at napakamura po at bagsak presyo pa rin sa latagan sa Malabon Fish Market. At meron din po 250. Ito po yung pusit lumot. Ayan po yung 250 na mga per kilo at 220, no? So 40 pesos ang mga kilo dito ng mga kamatis. Ayan, 220. Ganda ng mga pusit natin sa Malabon Fish Market. Sa Lorna, belated happy birthday. Hindi mo lang ako in-invite sa bahay mo. Lalagyan tayo. Hindi, okay lang yun. Masarap na maligo eh. So ito yung mga presyo, no? Tumpukan po ng mga tilapia po natin ay 100 pesos. Ayan. Oo, 50 lang. Tahong ang 50 ang kilo, no? Lorna, salamat po. Thank you. Yan po yung paninda niya, no? 100 pesos tumpukan ng mga tilapiang Batangas. Ito po yung 50 pesos na kilo ng mga tahong. At ito yung mga presyo ng 130 sa mga alumano at espada. At 200 pesos sa kilo ng mga pusit. Ayan. So dagsa pa rin ng mga pusit. At napakamura po talaga ng mga halaga. At 200 pesos o 220 na mga bentahan, no? Murang-mura, sulit. 120 po dito sa kilo ng mga pusit. Kalawang. Pwede, pati kapitbahay talaga. Nabibigyan. Ayan, 120 po sa kilo. Shout out. Thank you. So ito yung mga presyo, no? 70 pesos kilo ng tilapia. So bagsak presyo na, oh. Sobrang mura, no? At ito yung mga hipon natin, no? Medyo malilitong hipon na to. At 100 pesos sa mga per kilo ng mga tilapiang Batangas. 110, 100 pesos. Shout out. Good morning, Ate Sandra. Ayan, mga suki ni Ate Sandra, no? Dito sa Malabon Fish Market, mga kasuki, punta na po kayo dito at murang-mura po ang mga tilapiang Batangas na kanya binibenta. Ayan, salamat. Ganda ng mga tilapia nila, no? Yan po yung mga presyohan na bagsak presyo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At dito rin po ay 100 pesos yung mga kilo. Ito po yung 200 pesos din po sa mga pusit na inyong mabibili. Ayan, 200 pesos kilo, no, ng mga pusit na napakasarap dito sa latagan ni ate, no. Yan po, 200 pesos na inyong mabibili. Ayan, no, 200 pesos kilo ng mga pusit natin sa Malabon. At 100 pesos yung mga tumpukan. Ayan, 100 pesos na mga tumpukan, no? At 70 pesos kilo ng mga tahong. At ito po yung mga presyo pa ng mga latagan dito. 70, 80 at yung mga alimatag natin ay 80 pesos ang per kilo. Ito po yan.
Alright, so yun po yung mga ina-update natin dito sa mga latagan sa Malabon Fish Market. At mga tumpukan po dito ay 40 pesos po, mga tumpukan po ng mga galunggong. So sa haba ng ating pagbablog sa Malabon, no, ay sulit-sulit ang mga presyuhan sa mga latagan dito. So ito yung pwestuhan ni Ate Pat, no. 80 pesos na lamang po yung kilo ng mga tilapyang Batangas. At ito po yung isdang katsareta. Magkano, Ate Pat, ang kilo? 140. 140 po sa mga isdang katsareta. Tapos yung mga pusit kalawang po natin ito ay 120. Nanatiling mura. Nanatili talaga mura eh, no? Pangmasa yung presyo. So, shout out sa Tio. Good morning. Shoutout sa Flying Raiders. Paparamdam na. Nagpaparamdam na naman ba? Oo. O, shout out sa Tio. Kakapasok ko nga lang ngayon. Oo nga eh. Salamat, Ate Pa. Thank you. So, yung 120 ang per kilo ng mga pusit kalawang. At ito yung mga danggit natin dito. Yan po yung tumpukan, no? 100 pesos. Grabe naman tumpukan to, napakarami. Masarap ito sa pangat sa Sampalok, no? Dalang yan tayo, galunggong. Galunggong ay 100 pesos tumpukan, no? Wala tayo, wala yung dalawa. Isda, Kuya. Danggit. Yan, bossing. Yes, Kamaran. Ayan, ang mga presyo, 100 pesos kada tumpukan. So, ikot pa tayo at marami talagang sa mga latagan dito sa Malabon Fish Market ang ating mga maya-update. 100 pesos tumpukan yan. Ayan, no, 100 pesos. Oh. Halos 2 kilo may higit yung mga isda na yan, no, sa latagan, pati yung mga tamban natin. So, ganyan kadami ang 100 pesos na bentahan po dito sa Malabon Fish Market. Ayan. At ganito rin po rito mga tumpukan, 100 pesos sa pwestuhan naman ni Boss Alan. Shout out sa iyo, good morning. Ayan ang mga tumpukan po dito na inyong mabibili. Grabe, ang dami ng mga dumating na mga isda, no? Yan, 50 pesos tumpok. At 140 po dito yung mga pusit ni Ate Ning, no? Yung mga pusit ball pen. 140 po ang kilo. Grabe, no? Sobrang mura na ng per kilo ng mga pusit natin dito. Yung pusit is putik o pusit ball pen. Dalagang bukid. At mga bangus. At 2.20 yung mga per kilo na mga pusit natin dito. So murang-mura yung mga latagan nila dito, no? Ayan po, tumpukan. Tapos halo alumahan at isdang matambaka. May dugo ka. Boxing ka ba? Ay, pag-boxing. Ang tatandaan ko, magsuntukan ka pa. Ang kamatsi. Kaya po yung mga latagan dito, no? Mga isdang matambaka. So tilapia natin dito 100 pesos tumpo. So shout out sa iyo, Boss Jeff. Ha? Oo. Baka number 1 pa ikaw yung unang mahuli. Alright, so dito mga tumpukan po ay 100 pesos mga tilapyang Batangas na ating ina-update sa Malabon Fish Market, no? 100 pesos lamang po yan na inyong mabibili. At mga isdang papakol o surahan na masarap po, yan. Mga tumpukan din po. Yan po yung mga latag dito at dito tayo sa kabilang side na ating pangwaya update. So, sulit ang mga presyo, sulit din ang ating pag-iikot dahil sa mga murang presyo dito sa mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, ito tayo. Magkano gulyasan? 150 ang per kilo, no? So, yan, 150 po ang per kilo ng mga isdang gulyasan dito sa latagan. At may mga parrot fish din po dito. So, ito po yung mga tumpukan na latagan nila, no? Ito yung parrot fish na laging tinatanong sa atin ng ating mga masugid na taga-subaybay na manonood na hindi niya laging inaabutan kapag tayo ay nagbablog, no? So ayan po, 100 pesos yung mga tumpukan ng mga isdang parrot fish. Ayan. So latag ni Tinong at siya ay nag-aano na ng mga pusit niya. Pwede na po, tulingan. Tumpukan to, Tinong.
100 pesos mga tumpukan. Binigay na akin sili. Akala ko isda. Eh, 50 pesos. Pansahog, no? Yan yung mga tumpukan po ng mga tilapia Batangas din dito sa Malabon, no? Yan po yung mga natagan nila dito. Na inyong mabibili. 150 tatlong dami, no? Alright, so yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga natagan dito sa Malabon Fish Market. At ang mga tumpukan din po dito ay 100 pesos na inyong mabibili. So tawid tayo dito sa mga pwestuhan ng mga tilapia Batangas na murang-mura pa rin ang mga presyuhan. Salamat, Tinong! Alright, dito na tayo at update pa natin yung kanilang mga latagan na mga tilapiyang Batangas. Boss, Lando. Good morning! Shout out! Ayun, shout out! So yung mga tumpukan, no? Salamat thank you! Yan ang mga tumpukan po natin sa Malabon Fish Market na murang-mura at 100 pesos na inyo pong mabibili. So dito 90 pesos yung mga kilo ng mga tilapiyang Batangas. Dito tayo kay Ate Chona at kay Annalyn Bernardo. 100 pesos ang per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Ayan ang mga presyuhan. Dito tayo kay... Pre, shoutout sa'yo, pre! Pare Agustin, shoutout sa'yo. Good morning. Ano masasabi mo sa mga dagdag na binigay mo? Masaya na siya. Ayun. Masaya na siya ngayon. Dahil marami siyang dagdag. Ayun. Shout out sa iyo, ate. Sana Ayun. bukas bumalik ka ulit linggo. Si ano yun? Si Ate Sheila. Sheila pangalan nun. Napanood ko siya Hmm. Napanood ko. Ah. Yun nga, ang dagdag niya. Bungad na bungad sa pagpapulag ko rito. Talagang inunahan ko talaga eh. Uunahin ko, sabi ko kay paring Agustin para sigurado na mapapanood ang buong buo. Maniwala. Sila ayaw nila maniwala eh. Ayaw nila maniwala na ganon. Malaman ko yung dagdag mo, ubos. Lugi. So 90 pesos po yung per kilo pa rin ng kanyang mga tilapiyang Batangas dito, no? Yan yung mga presyuhan. So shoutout sa iyo, Ate Sheila. Salamat sa pagpunta sa Malabon Fish Market. At sana ay nag-enjoy ka. Lagi namimili rito yon. At na-chepo lang kami nagkita kahapon. So ito, Siya bumili. Kaya dito siya bumili. Eh nakita ko dito nga nakapwesto to, sa kanya bumili kahapon. Alright, so dito mga presyohan ng mga 420 ang per kilo dito kay paring Brian, no, ng mga hipon. Talagang medyo mataas pang presyohan ngayon, no, ng mga hipon natin sa Malabon Fish Market. Maganda yung mga hipon ngayon natin dito. 420 ang per kilo. Alright, yun yung mga presyohan ng ating mga hipon ni paring Brian sa Malabon Fish Market. Malalaki oh. Salamat! At dito, yan ang mga lumahan natin ay 100 pesos mga tumpukan. Siguradong ulam na ng iyong pamilya. So yan po na murang-murang mga tumpukan po dito sa Malabon. Mga galunggong din natin ay ganun din po yung mga presyo, 100 pesos. Sa kanilang mga latag na sulit presyo na inyong mabibili. Tilapiyang Batangas, ganito rin po dito. Tumpukan 100 pesos din po ang bentahan. So ang dami, no? Dahil sa bagsak presyo yung mga paninda, yan po yung mga presyohan nila na inyong mabibili dito. 100 pesos po yung mga tulingan natin, no? Tulingan sa halagang 100 piso ay meron ka ng pang-ulam. Alright, guys. So, baby Pugita. So, yan po yung mga in-update natin sa kanilang latagan. So, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay dito po sa aking vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga OFW na naghahanap po sa ibang bansa. At sa mga masugid nating taga-suporta, no, na ating mga manonood. Shout out po sa inyong lahat. So, hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.